my channel, and for today's video, magluluto po tayo ng pancit hab-hab. Ayan. Ito po yung pancit ng Lucban, Quezon. Ayan. Nagkikrave po ako sa pancit hab-hab. So, eto po magluluto tayo ngayon. Sasakotsa ko lang po muna itong ating meat, chicken meat. Sasangkot siya muna natin yung ating meat, guys, para hanggang sa mag-golden brown bago po natin igisa. Okay, guys, nandito lang sa hindi talaga ng aking chicken. Ito yung nalagyan natin para pagkakas natin. Ito guys, okay? Dito lang natin. Right. Lagay na po natin yung ating garlic. Ayan. Garlic and onion. Ginagawa natin ang ating onion. Lagyan na po natin ang ating sayote.
Lagyan muna po natin ng one half of water. 1/2 glass of water. Ilalagay ko na rin po yung ating carrots. And kalahati ng ating North chicken. Ayan. Kadagdagan po natin ng toyo. Ayan, tatakpan lang po natin siya. Hintayin lang po natin yung kumulo and pwede na nating ilagay yung ating pancit hab-hab. Ayan guys, kulong-kulo na yung ating tubig. Pwede nating ilagay itong ating, ito guys, pancit hab-hab. Ayan. May nabibilhan pa ako dito sa Cavite nito. Kahit, yun nga lang, medyo pricey kesa dun sa price niya sa Laguna or sa Quezon. Mahal na dito sa Cavite. Ayan po yung lulutuin ko ngayon. Kalat.
Takpan lang natin to guys. Dahil medyo matagal din. Tingnan po natin itong ating pechay. Sa halik na repolyo po yung nilalagay ko dito. Pechay po nilalagay ko. Para makulay ang buhay. And lalagay na po natin yung ating inalis kanina, inadobo natin kanina ng lahok niya. Babalik po natin yan dyan. Titira lang po ng pang ibabaw mamaya. Yan guys, ito na ating pansit hab-hab. Ayan. Diba? Ganyan lang po pagluto ng pansit hab-hab. Hi guys, kain tayo na. Ito na po yung ating nilutong pansit hab-hab ng Lucban, Quezon. Ayan, special pansit hab-hab. Ayan. Alam nyo ba guys, ang masarap na ano nito, nilalagyan po ito ng sibuyas. Ayan. Naalala ko pag kumakain ako sa mga sa mga kainan ng hab-hab, nalulugi sa amin yung nalulugi sa amin ng tropa ko yung resto, yung kainan kasi nuubos namin yung sibuyas na puti. Nagmamalabumbay kami. Kasi itong nagpapasarap dyan guys, itong sibuyas na puti and itong ating sukang pinakurat. Ayan. Masarap na suka. Ayan guys. Ito ang sikreto ng hab-hab guys. Ha? Pag kayo kakain ng hab-hab, ang sikreto pong isa ng hab-hab, kung bakit masarap, ay ang masarap na suka. Ayan. Ito po yung nagpapasarap talaga sa kanya. So, pag kami kumakain sa mga kainan ng hab-hab, tinitingnan namin yung suka kung masarap ba yung timplado ng suka. And then, pag masarap siya, syempre, binabalik-balikan namin. Oh, ayan. Ayan, guys. Ito nagpapasarap dito, guys. Ayan. Lalagyan lang natin yan. Yan.
Kain tayo, guys. Guys, sa mga may gusto dyang baka may gusto kayong recipe, pwede po kayong mag-suggest kung anong recipe gusto nyo na pwede nating lutuin next time. Ayan, guys. Maraming salamat sa inyo, guys. Tikman ko, guys, ha. Approve, guys. Ang sarap. Saka alam nyo, guys, nung nakatira pa ako sa province sa amin sa Laguna, nagtitinda ako sa harap ng bahay namin ng mga ganito kakanin. Lalo na nung maliit pa yung baby ko. Nasa bahay lang ako. Nagluluto ako nito. Pancit hab-hab, hot cake, mga isaw-isaw. Yan, hilig ko talaga magluto-luto and magtinda-tinda kahit ano. Kahit ano lang. Nakakalibang, guys, and nakakatuwa kasi pag naipon mo yung kaunting kita mo, ang laki din niya. Ayun, guys. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa inyo, guys. And please, sa mga nanonood po dyan, manonood pa, kung nagustuhan nyo po yung ating video, please do like, and don't forget to subscribe, and click the notification bell para updated tayo sa mga susunod ko pang videos. Ayan, guys. Pasensya na, guys. Nabubulol ako kasi kumakain po ako. Maraming salamat sa inyo, guys. See you guys on my next one. Bye-bye!